5 lang kami ni Bibi. Intom. Ano yung Sulan versus Pawan? Okay. Kasi ano yung 5 diyaw? Bunjing. Kinapawan. Adam, last one lang para ka ano ta, video ta. Takurong versus Kinapawan. Last fight na gini, Idol. Medyo hapon-hapon na. Ito, first fight si Bunjing sa si Toby no. Isulan versus Kidapawan. Itim versus Tigre. Intom. Ano yung Sulan versus Pawan? Okay. Kasi ano yung 5 diyaw? Bunjing. Kidapawan. Sige, singko ko tol. Laba gitu pero makikit ni pre, patawag ni. Pila ka? Singko lang. 2 lang. 300 ka lang para may 1 din namon din. Hindi mo yung 300 lang ko kung ngayon amo 300 na ako. Hindi amon. 5 kami di. 5 man kamuda. Ano kamuda? Kasi damang nyo naman ang bel. 5 man natin. 2 lang niya. Dili pa. Biting ka lang lagi talaga sa haba lagi tol ba? Sa materialis kasi. Hakfight daog sila. Pero di kapon sakfight. Sugot pa pito. Ano, abi siya kabawi. Kinarati chop lang ng gagamba ni Bunjing yung sa Kidapawan no. Tigas talaga, rated. Hindi. Kartihol lang sa pre. Roy, dito may ibi. Domakramsi na Domakramsi, bro. Ikaw ang galagas pagpildi. Ito, managguba galit niya sa niyo. Drio, guba tiin niya dito sa gilid. Hello, Paps. Pero sa inyo, may guba bulsa dito, Drio. Winner na yun si Derbe itong Domingo. Winner ka na. Isang bato lang siya mga. Itiklod lang ah. Release gid siya pre. Wala kaya. Way gid. Adam, last one lang para ka ano ta, video ta. Takurong versus si Toto versus Toby ng Kidapawan. Takurong versus Kidapawan mga lodi no. So tignan natin to. Kidapawan. Last fight na gini, Idol. Medyo hapon-hapon na. Okay, good pares ah. Gamay diferensya. Parehas way nakajis ah. Pila, 3 lang ko. 1. Kung daog nga gapon nino. Wala. Ay samad lagi. Pila mo. Pila nakasunod na si mo. Katatlo na gali na. Dugay ko ng stick ba? Hinahinay lang. Ganito minami. Isang imo. Ako niya YouTube ni Papi oh. Ang imo lang. Grabe ka sa distance si Papi. Malamag YouTube niya para di mahalata. Pais. Wala lang brada. Malingon. Kasulod ni wala. Piso. May piso Tama na imo lang. Titris di mo. Uy. May piso pa rin. Talong lang ba tay? Hindi ah. Dali lang to ba mapansin lang ko. May piso pa rin, may piso. Magandang laban natin. Nalingaw man tani Kobe. Kahit paano. May piso pa. Sadyang ano. Magpusta sa grupo, wala naman sa karibo niya pa. Ala, sugaw. Masadyang ano. Laban ha. May sagatos pa dito. Magandang laban. Dire pa dos lang. Sagatos. Basta. Dire ka basa. Pagkita sa gito yung kwarta ko, okay na. Kan mo tay? Mangiloloko lang tay ba? Nako. Away kagid mahimo sa to pre. Away sila mo, kabaking-baking sila. Talakilid pa gani oh. Uno. Di ka balik-balik abi sila pre, kabay sanay man sila. May score na to, no? Uno na yun. Ulog ng lugar. Yan na niyo. Dos.
Nabalik ko na tail. Ara pa tong kulbaya siya. Ako ka na. Iso gining lamang. Abin mo ah. Si Toto Hindi ka dalawa na kadaog niya. nagpahulog. Wala, ginapahulog Ayo siya. tayo katatlo na na. Betal, damo lang tol, tanong ko lang damang mo tol. Iso gido ka tatlo na ba? Ay tabla to first primero niya, tabla niya. So, lakas ng gagamba ng Kitapawan, no? 3 wins sana yan. Nadraw lang yung first fight, no? Pabingi-bingi siya. Pero, maganda gagamba yan. Ari ano na yun, ni Bem?